So, lately, marami tatanong sa akin paano mag-upgrade from Windows 10 to 11. So, guys, tuturo ko sa inyo paano mag-upgrade from Windows 10, yan, may existing na kayo, to Windows 11 na libre lang. Ito yung PC ni Mrs. guys. Okay? So, si Mrs. kasi, nagmo multitask na siya. For example, nag nag sumasagot ng email, nagpa-browse, nag-YouTube, and so on. Pag nagmo multitask siya sa email, multitab, ganyan, yung sa Windows 11 kasi meron ng feature yung ano, yung naggaganyan ka, yung nag-split screen. Ito kasi sa Windows 10 wala pa. So, yun yung maganda sa Windows 11. Yung, yung dito sa i-maximize ima mo yung window, then may, may magda-drop down na split tab, then mamimili ka ng option, yung ganun. Okay, gusto ni Mises yun eh. Uh, sa Windows 10, hindi mo magagawa yon So, maraming features na rin yung Windows 11 na wala yung Windows 10. Kaya maganda, i-upgrade ko na yung PC na to. So, Christian, paano mag-upgrade ng libre lang? So, para dun sa free nyo makukuha yung Windows 11 na upgrade, kailangan activated na yung Windows 10 nyo. So, ang step na gagawin natin ngayon, mag-upgrade tayo to Windows 11. Pag-activated na yung Windows 10 nyo. So, for those of you na hindi pa-activated, tama-tama, si VIP SCDK nag sa video na to. Ituturo ko sa inyo guys, uh, dun sa website nila kung saan tayo uh, makakabili ng murang uh, Windows Digital License for Windows 10 and Windows 11. So bago yun guys, punta muna tayo sa website ni VIP SCD Key. Tuturo ko muna sa inyo paano bumili ng murang Windows Key license for both Windows 10 and Windows 11. But before we proceed, a part of this video is sponsored by VIPSCDKey.com. So pupunta muna tayo sa website nila at ituturo ko sa inyo kung paano mag-purchase ng murang Windows Key license. I'm sure na naghanap kayo ng murang Windows license. This time naman, meron silang promo, which is yung March Madness Sale. Ituturo ko sa inyo paano mag-purchase at the same time, paano ito i-activate. Pwede din itong gamitin for pre-upgrade to Windows 11 Pro. So, mas makakamura kayo kesa bumili kayo ng standalone Windows 11 Pro na key. So, currently, meron silang ongoing promo ng 20% discount. But wait, there's more. Pag tinipe yung coupon code, which is yung code na ituturo ko sa inyo mamaya, mas makakatibit kayo ng 25% discount. So first, kailangan nyo muna mag-create ng account. So sa akin, ang pinipili ko dito is yung uh, Create with Google Account. Alright, so yan. Nandito na tayo ulit sa page na So buy na na tayo. So now, andito na tayo sa My Order Confirmation. And then, yung promotion code natin, which is yung XTNC. So yan, mapapansin nyo yung current price. I-click natin yung Apply. And ayan, nakita nyo yung ating 25% discount was applied. Naging $16 na lang siya, so more than $5 din yung nasave natin. Ngayon, eh need na rin natin i-type yung email address dito for order delivery. So type nyo lang yung email nyo. And then make sure na naka-apply na yung promotional code bago nyo i-click yung submit order. Paano bumili dito? I'm using uh, Paymaya or PayPal. So, ito yung pinipili ko. So pay now yan. So, mapupunta po kayo dito. Uh, you can use your credit card, Paymaya, Visa, or MasterCard. Type nyo lang yung card number, validity, and yung CVV. Then, fill out nyo lang tong billing address na yan. So, ganun lang kasimple. Then, continue na lang po. So, uh, hintayin nyo lang mabawasan yung funds. It's either sa Paymaya nyo or sa GCash kung yun man yung ginamit nyo. So, Christian, saan ko makukuha if confirmed na yung payment? So, pupunta po kayo dito sa taas or user center once you're logged in. So, makita nyo dito yan sa so My Purchase Orders. So, ayan, nakita nyo? So, dyan nyo po makikita yung Windows License Key na binili natin dito sa VIP SCD Key. So, kiklik nyo lang yan, then mag-a-appear na yung key. Then, yun yung later na i-activate natin mamaya after kumabuild itong gaming PC natin. So, tip ko lang guys, ha, uh, kung bibili kayo, Uh, get the Windows 10 para makamura kayo. Mas cheaper kasi siya dollars versus the Windows 11. For example, lang, nakabili na kayo yung Windows 10, meron kayong existing na Windows 10. Ayan, naka-install. So, yung kay Mrs. kasi, activated na. So, ngayon, puta lang kayo dito sa activation settings. Type nyo lang dito sa search bar, activation. Change nyo lang yung product key. Then, paste nyo lang yung binili nyo yung uh, digital license. Okay, then, next, activate. Hintayin nyo lang. Makikita nyo dito, guys, activation Windows is activated with digital license. Yan yung lalabas. So, next step, guys, ang gagawin natin ngayon is mag-prepare kayo uh, ng USB uh, flash drive na blank, at least 8GB. capacity. Tapos, ito kasi gumagamit ako ng Wi-Fi, dangle. Guys, meron na pala akong tutorial na ginawa. I think I posted that two months ago. So, mas maganda sana kung panoorin nyo yun. Kasi, guys, dun sa video na yun, yung mga steps dun is makakatulong din dito. Okay? So, kailangan panoorin nyo yun. Kasi hindi ko naulitin dito sa, sa, video na to. Like for example, meron akong USB flash drive dito. ba diba? Blank siya. Eh, ininstallan ko na yun ng Windows 11 na bootable. So, meron na tong Windows 11 bootable. Ang gagawin kasi natin ngayon is fresh install or clean install. So, from Windows 10, ire reformat natin yung PC. Tapos, mamaya is installan natin ng fresh Windows 11. So, meron pang isang way So, actually, two ways eh, pang mag-upgrade ka ng Windows 11. Tuturo ko muna sa inyo kung system nyo ba is uh, eligible siya for Windows 11 upgrade. So, may mga PC kasi guys, especially yung mga low-spec na or matagal na. Like, for example, yung mga Ryzen, uh, I think, yung first generation ng Ryzen is hindi na pwede. Uh, sa Windows 11. Sa Intel naman is, correct me na lang, if e, I'm hanggang 7th generation na lang. Okay, so paano ko malalaman yung Christian, yung PC ko na eligible siya uh, for Windows 11 upgrade? So, punta lang kayo dito sa may check for updates. Okay, yan. Punta tayo dito. Then, nandito na tayo sa uh, Windows update. So ayan napapansin niyo guys, Windows 11 version 22H2 is ready and it's free. Dito pa lang makikita niyo na na compatible po or eligible yung system unit niyo for Windows 11 upgrade. So kapag click ko to, yan, ida-download na yung mismong Windows 11 na build version 22H2. Ngayon, hindi ko gagawin 'yon kasi ito 'yung isang way din. Okay? Ang ituturo sa inyo is yung clean install kasi mas mas trip ko yung clean install. Eh. So iwa wipe out nyo yung SSD, then uh, kuha tayo ng bootable drive na may Windows 11 uh, installation, then yun yung ibubot natin sa Windows mamaya. Okay, so yun yung installation na gagawin natin ngayon. So next step guys, uh, punta kayo dito sa BIOS. Tuturo ko lang to importante to pag uh, mag upgrade kayo ng Windows 11. Okay, so dapat yung BIOS version nyo is updated. Ito kasi yung sa BIOS version nitong motherboard ng uh, PC ni Mrs. is in-update ko na kanina. Kung napapansin nyo, yung build version or yung build date. So, kung mapapansin nyo ito, 0921-2023. So, makikita nyo yan, uh, yung file na yan, or i-download nyo dun sa manufacturer's website ng model ng motherboard nyo. Download nyo yung pinaka-latest BIOS version. I think yung file is nasa pinakataas, yung unang file na makikita nyo. Bakit, Christian, kailangan yun? Dati kasi yung mga sinaunang Windows 11 update is kailangan may enable ka pang TPM and so on support. Dito kasi pag nag-update ka ng BIOS, hindi mo na kailangan gawin 'yon. Pag updated na yung BIOS mo, automatic naka-enable na 'yon yung mga TPM and Secure Boot and so on. Okay guys, ito ituturo ko guys uh, additional tip to kasi uh, para hindi kayo mahirapan mamaya. Pagka yung motherboard nyo, like say, for example ATX, uh, meron kayong multiple na M.2 drive para hindi kayo malito mamaya at uh, hanapin yung pinakabot uh, drive nyo. Okay? So, mas maganda, tanggalin nyo muna. For example, meron nakalagay dito na M.2 drive, tapos meron din dito. Okay? So, yun yung mga M.2 slot nito, motherboard ito. So, ang gagawin nyo, tanggalin nyo muna ito, yung sa ilalim. Uh, usually naman, ito yung bootable drive nyo, ba diba? So, what if meron kang SATA SSD? Tatanggalin nyo lang yung SATA power. Ayan o, kung napapansin nyo. Hugutin nyo lang to Ayan o. Yan, tanggalin nyo lang yan dun sa 2.5 SSD nyo. Pagka alam nyong, hindi boot drive yun ha. Huwag <laughs> nyo tatanggalin yun pagka uh, yun yung boot drive, okay? Basta, i-check eh, nyo lang yung uh, mga SSD storage nyo. Next step, plug na natin yung uh, dinownload natin na USB or uh, ito yung flash drive na blank, okay? Pero ininstall na natin siya. or uh, nilagyan na natin siya ng Windows 11 installation or yung bootable. So guys, please watch that video yung pinost ko 2 months ago. Kompletuhin nyo muna yon, panoorin nyo muna yan kasi yung part ng video na yon is makakatulong po dito para siyang you know, part ng video na to. So hindi ko na kasi ilalagay dito para hindi na siya or hindi na humaba. Okay. So plug nyo lang yung USB dito sa likod. Plug natin yung internet. Kailangan kasi mayroong internet guys. Then, punta ulit tayo sa BIOS. Okay, nito tayo sa BIOS. So, punta po tayo sa boot. Then, punta tayo sa boot 1 or boot option number 1. Click natin yan. Select natin yung uh, USB flash drive na uh, natin kanina. Uh, yan, napansin nyo. Generic flash drive. Ano ba yung capacity? So, sa akin kasi 16 gigabyte. yun yung makikita yan. Then, save natin. F10 lang. F10 sa keyboard. Then, okay. Then, hintayin lang natin i-load uh, nung system yung uh, bootable or yung Windows 11 installation natin na naka-install dun sa uh, USB flash drive. Right? Okay, babasahin nyo yun eh. Alright, so next lang natin to. Install now. So, kanina guys, diba, bumili tayo ng uh, digital license. Huwag nyo muna ipipaste dito. So, pwede rin naman ipaste dito. So, pero lagi kong sinasabi dito, I don't have a product key. So, select natin Windows Pro or Windows 11 Pro. Pwedeng Home. Uh, it's either yung dalawa, pero lagi ko nyo nasalag same Pro. Okay, accept lang yung terms. Then, uh, for this, which type of installation do you want? Uh, select custom, install Windows only, then advance. Okay. Yeah. Kanina, di ba napansin nyo, humu hinugot natin or nagtanggal tayo ng SSD para hindi kayo mahirapan. Kung napapansin nyo, itong Windows na to or yung Drive Zero na to, may naka-install na Windows yan. So, si Windows kasi pag nag-install siya, ipapartition niya to apat at ata. Ayan o, nakapartition kasi sa apat to. So, ang gagawin natin yan, di ba may naka-install na Windows 10? So, i-delete -de natin yan, i-reformat -re natin, lilinisin natin yung storage. Yan, napapansin nyo guys dito ah. Drive zero ibig sabihin, isang SSD lang yung nakalagay. Uh, pag meron kayo nakitang Drive zero, Drive one ibig sabihin, dalawang SSD yung nakalagay. Pag uh, may nakita kayo, Drive zero, Drive one, Drive 2, tatlong SSD yung nakalagay, or yung storage nyo. So, for this one, ang gagawin natin is delete lang po natin. Kasi nakapartition sila. Ayan, dini ko na. Guys, ah... <laughs> Make sure na naka-backup uh, yung mga important files nyo dun sa Windows 10 bago nyo gawin to. Okay. So, Automatic is binabalik nyo to yung sa iisang storage. Yan. Kung napansin nyo guys, dinelete ko lahat ng laman. So, yung SSD na to is a 200, I think this is a 250 gigabyte na space. Ayan, makapapansin nyo, meron siyang 232.9 gigabyte. So, select lang natin yon Kasi yun yung install natin. Next lang natin. Ayan, so copying na siya. So, ibig sabihin, compatible pa yung uh, specs ni Mises, which is yung Ryzen 3 3300X. Wala kasi sa listahan to dati. Ayan, so kaya, Hintay lang natin to yung proseso na to guys. Please watch that video yung pinos ko 2 months ago. Kasi i ko na tong step na to. Uh, na natin dun sa Windows 11 uh, installed na. Ayoko na ulitin yon. Pinaka-updated kasi ng Windows 11 installation is ginawa ko na dun. Tinuro ko na dun. Okay? So please watch that video. Yan, kung napapansin nyo guys, from USB flash drive, kinakopy niya na dun sa storage uh, yung Windows 11 files. Yung status, yan kung makakapansin nyo, yung progress niya, yan, 50% yung copy. So, wag nyong gagalawin, wag nyong enter up, at I think mag restart to ng tatlong, ay, dalawang beses lang pala. So, pag tatlong beses, okay lang. Basta pabayaan nyo lang, wag nyong gagalawin. So, okay, done na with copying the files from the USB uh, flash drive to the system unit. Uh, ng Windows 11. So, nandito na tayo sa part ng setup na. So, isa-setup na natin siya. Okay. Guys, I will skip this part kasi ginawa ko na to on the last video, on the, yun sa two months ago na pinost ko. Lagi kong sinasabi, please watch that video uh, para magkaroon kayo ng idea paano iset up yung Windows 11. right, So, yan guys. Tapos na uh, yung installation. Nandito na tayo sa Windows 11. Okay. So, na-upgrade na natin. So, punta tayo guys. Uh, sa may activation settings. Ayan. Pano tayo dyan. Pataw na sa inyo na uh, activated to. Yan. Ang napapansin nyo, ayan o. Nakalagay dito is active po siya. So, ibig sabihin, uh, Windows is activated with digital license linked to your Microsoft account. So, ibig sabihin guys, from Windows 10, kanina, nag-upgrade tayo itong Windows 11. For those of you na activated na, You don't need the activation key or di na kayo bibili ng panibago. Kahit i-reformat nyo yan yung uh, PC nyo from Windows 10 tapos upgrade to Windows 11, walang problema. So guys, eto lang. Pag nasira lang yung motherboard nyo, that's the time na bibili ulit kayo ng OEM na digital license. Pagka retail version yung binili nyo ng no Windows 11 or Windows license, tapos nakalink pa sa Microsoft account mo, you don't need uh, to activate transferable po yun. O hindi na kayo bibili ng panibago. Pag-retail version na. Okay, so pata ko lang guys, ito yung gusto kong features ng ano, uh, pag nagmamultitask, yung sa split screen. Let's say, ito. Uh, pick natin tong tab. and So, punta lang kayo dito sa dulo. ano May lumalabas na option. yan yun yung gusto ko dyan eh. Uh, first of all, pag nagmamultitask ano ka, task ka. Gusto mo ng multiple screen, yan, type mo lang to. Select mo lang siya. Yan, pupunta siya dyan. Then, select mo, kunwari, nalunod ka ng YouTube. Tapos, may ginagawa ka sa system. Yan. So, meron ka ng uh, split screen na tatlo, di ba? So, pwede kang manood ng YouTube. Ay, mali. Yan. Pwede kang maglaro. Ay, maglunod pala. Uh, while nagbabrowse ka may ginagawa ka, may mga tipang or nag, -nag ka ng uh, music video. yon yun ang gusto ko sa Windows 11. Eh, hindi na gusto ni Mrs. pag nag-multitask siya, sumasagot siya ng email, while sumasagot ng email, uh, ano siya ng YouTube, then may ginagawa siya sa notepad, and so on. Guys, eto nga pala yung video na ginawa ko 2 months ago. So, please watch this video, kasi some of the part there, dun sa video na yan, parang continuation or ano siya, uh, kasali siya sa part. Hindi ko na siya nilagay kasi hahaba. Mas maganda panoorin nyo to. Lahat ng in-escape ko kanina, nandito po lahat yon. Okay? Alright, so there you go guys. Ito lang po yung uh, tutorial kung paano mag-upgrade uh, from Windows 10 to 11 for free. Christian, paano naman pag nagkaka-encounter ka ng problema or hindi ko ma-update? Yun lang guys, pag hindi nyo ma-update yung system unit nyo from Windows 10, ibig sabihin, hindi po eligible uh, for Windows 11 upgrade. So, kailangan nyo mag-upgrade ng system unit nyo. Alright. So, yun lang po yung tutorial na to. Uh, hope na meron kayo tutunan. If you have any questions, please leave uh, dun sa comment section area. Okay? And also, thank you VIP for sponsoring this video. Ayan. So, for those of you na wala pang digital license or hindi pa activated Windows 10 or 11 nila. So, please visit VIP SCDK. Kung gusto nyo makamura, ayan, dun po kayo sa kanila bumili. There you have it. Thank you guys for tuning in. Hop love sa action. So, like the video, subscribe, and I'll see you on my next video. Bye, guys.